naisipan ko pupunta sa grocery. Yun, lakad lang tayo. Dito lang yan sa Sunnybank Hills, Queensland, Australia. Maglakad pa tayo. Doon pa yung grocery. Tignan natin yung paano yung grocery dito. May mga kainan din dito sa sa Pinelands and sa Sunnybank Hills. Pwede kang kumain dyan. Yan na yung entrance papunta sa Coles. Diretso lang tayo. Kuha lang ako ng basket. Ito naman yung aisle ng mga tinapay. Bili tayo ng bread. Lakad pa tayo. Yun mga ano yun, may mga noodles. Andito ang pala yung check-out. Self-checkout siya. So ikaw yung mag-scan, tapos ikaw na rin magbabayad. Bili ako ng bag. Ayun. Tapos scan na natin. Hindi niya may scan yung ano. Ayan, bilhin tayo ng spam. At bilhin tayo ng bread. Ayan, pay now. Then select natin yung card. Card lang tayo, tapos stop. Then bayad na siya. Ayan, tapos na, uwi na tayo.